Ano guys, ito buksan natin to, papalitan natin to, itong guide ng blade JTC Omniblend. Yan, tatanggalin natin to. Ang ilaw yan, pudpud na. Tayo ng tools. Yan, grab natin hanapin natin yung hanapin natin yung yun doon. Yan guys, yan, ganyan siya, ganyan kalabo yung camera ko, yung okay. Okay. Tingnan natin yung hanggang kung may tornilyo dyan yan. Yun, pidip pala siya, pidip. Hindi kaya. Kaya dito. Ito ba? Baka kaya to. Hindi rin kaya. Pidip. Isipin natin na bubukas tayo ng cellphone. Ito. Ito ba naman ang camera? Ito naman ang camera. Yan. Yun. Yun. Yun siya, pidip. Oh, yun, tanggal na. Guys, tanggal na. Hindi ko matanggal yung tornilyo, baka mahulog. Ayun guys, nahulog na. Ayan, sira na ulit. Dahil ito. Okay guys, diba? Hindi siya yun. Tanggal na. Tanggal na. Okay. Thank you guys. That's all. Tapos ito. Siya. Pagkatapos natin yan, bibili tayo ng replacement kit.